Magandang umaga. Kabisyo. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang e-bike at truck. Pinaghahanap na ng mga otoridad ang lalaking nagmamaneho ng e-bike na nakauhanan ng video sa may Quezon City na pinaghahampas ng martilyo ang isang truck habang nasa kalsada matapos umanong maggalit nang businahan siya ng driver ng mas malaking sasakyan. Ayon pa sa truck driver, sinuntok din daw siya ng e-bike rider bago pa niya mai-record ang mga pangyayari sa kanyang kamera. Natukoy na rin umano ng pulisya ang pagkakakilanlan ng e-bike rider. Pero nagtatago na umano ito kasama ang asawa na nandun din nang mangyari ang insidente. Kaya payo ng kapulisan sa mga motorista, maging kalmado at malamig lang ang ulo kapag bumabiyahe para makaiwas sa aksidente at sa gulo. At iyan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, kids! Kabisyo! Feel good morning! Tuhakadlaw na lang, road to 50 years ng inyong Love Radio. Ngayon po ay Tuesday, February 11, 2025. Sa oras na 7:30 ay kasama niya ang pambansang angkol, Angkol Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda kutis si Nita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Ang Chinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama ang pambansang Senior Mang Kanor! Patawad! Good morning, ladies and gentlemen. Anak mo yun, no? Alin, yung sa e-bike? Kaya pala nawala yung martilyo ko. Uy, grabe ka Mang Kanor, ha? Pero kung napanood nyo yun at dumaan din sa mga newsfeed nyo po sa inyong mga Facebook o sa TikTok man, grabe, parang magwawala na yung e-bike driver. Ang nakakatakot kasi, Tits, dito siya sa right side, which is blind spot yan, lalo na ng mga truck. Diba? Kahit nga kotse or tricycle, blind spot yung right side eh. Yung SUV na nga, blind spot pa eh. Ano pa yung e-bike pagkaliit-liit? Yun na nga. So, kaya... Siya pa yung ano eh, no? Binubusinahan siya nung driver para umiwas siya kasi pag naipit yun, madidisgrasya. O, sino may kasalanan? Yung truck driver. Eh, ikaw naman yung sumingit dyan. Kaya yun yung... Ay, dili na lang ako niya. talaga mag-talk. Tapos minsan pag binubusinahan ko sila na pag nasa fast lane sila, titingin pa yan sa'yo. Parang, karapatan ko dito. Parang ganon. Ba't ka nagbubusina dyan? Parang sinasabi, lumipad ka. Pwede lang. Hindi, paalala lang po sa mga naka-e-bike na nakikinig ngayon. Huwag po kayo sa ano. Lumugar. Dun sa ano lang, dun sa slow, ano ba yung lane na? Dapat chill lang. Chill na lane? Sa island ka na dumaan? Sige ka. Bahala ka na dyan kung may puste. Diba, bawal. Dito ka sa outer lane. Oo, sa outer lane. Hindi ka dun sa overtaking lane. Yun, kasi fast kung liliko kang kaliwa, ayun yung problema pag lilikong kaliwa.
Pumabor ka na sa left side. Pag liliko kang kanan, pumabor ka na rin sa kanan. Huwag yung liliko ka sa kaliwa, nandito ka pa sa kanan. Ang layo ng ikakat mo, talagang makakadisgrasya ka. Sana or magkaroon na madidisgrasya ng memorandum tungkol dyan. Para talagang ma-fortify ng batas na para sumunod din sila. Kasi naaabuso po, sorry na ha, inaabuso nila yun na wala tayong batas para sa kanila. Tapos wala pang lisensya. Ang unfair sa atin na sumusunod tayo. Totoo yan. Oo. Pero in fairness, si Kuya Kajot, naka-e-bike, may lisensya yan. At saka, tama, may lisensya yan si yung Kuya iba, Kajot. wala. Tsaka may plate number yung e-bike niya. Meron. Diba? Tapos may RFID pa. Yung map, alam mo yung plate number ni Kajot? Ha? 224. LOBE 143. 69. Kaya pa ba? Totoo, para maiwasan na po yung disgrasya. Hindi naman namin nilalahat kasi katulad ng Kuya Kajot, merong mga may courtesy ba? Oo, sa karsada. Pero may mga ibang talagang itinginan ka pa pag binusinahan mo eh. Tapos ang mahirap dyan, binubusinahan. yung mga e-bike may hatid na sinusundong bata. Hindi Yan! pwedeng git-gitin, lalo na may bata. Tsaka yung na nga yung sa video, kung makikita nyo po yun, pinipigil na siya ng misis kasi yung minamartilyo niya talaga yung mga side mirror. Talagang pinukpok niya. Imaginin mo, so, ganun siya kagalit. Ngayon nagtatago ka na dahil lang sa init ng ulo mo, sumikat ka, naging viral ka. Kung nagtatago ka na ngayon, magkakaroon ka ng kaso dyan diba? So, next time, kalma-kalma lang tayo. Pag nag-drive lang, tayo ng ganyan, concentrate tayo, doon lang tayo sa linya. Ako para malabas ko yung gigil ko, alam mo yun, Col, vine-verbalize ko, nagsasalita ako sa loob ng sasakyan. Ay, putik. Ganon. Para mailabas kasi maputik yung dinaanan mo nilalabas ko yung dinaanan ng sasakyan ko. Oo. Diba? Nako, mga shoutout sa mga truck drivers natin. At sa mga e-bike riders, hello. Make peace, not war. Lalo na sa kalsada. Ang bigat pa naman ng karga, puro bakal daw. Ng truck? Yung e-bike! Nagatid ng bakal! Yun nga yung truck. Yung e-bike. Nagsundo ng bata. Yung e-bike. Yung truck. School bus yan eh. Yung truck. Bas kasi sinabi mo, nalito rin ako eh. Direk Pelcross at Ma'am Tonet, klaruhin natin to kasi nakinig sila Direk eh. Sir Noel, thank you pala sa padala mo. Sa Meralco, Sir Noel. Ng Meralco CRS, hello, salamat Sir Noel. Happy Valentine's, Sir Noel. Sunduin kita dyan, Sir Noel. Sa labas sa Meralco. Ng e-bike. Ng truck. Wow, lagyan mo ng may kargang poste ng Meralco. Yung truck. Yung e-bike. Lagyan mo ng mobile, pang kampanya. Yung truck? Yung e-bike. Yung parang trumpa, no? May trumpa. Trumpa yung e-bike. Yung truck. May RFID yan para makadaan sa toll gate. Yung truck? Yung e-bike. Sabi ng busina niya, Papa Abdul! Naniwala na ako. Sumagot ka na. Papap. Papap. Ay, di mo alam. Papa Abdul! Papap. Sabi ng truck! Sabi ng e-bike! Bosch Europa yung busina niyan. Ng truck? Ng e-bike. Sosyala. Oo, nakamags pa nga eh. Yung e-bike? Bakit? May mags ba yung truck? Mali ka eh! Buisit naman. Naka-black rhino yung mags? Ng truck. Anong e-bike? Sosyal. Naka dark tint yan. Yung truck? Naghatid ng ng buhangin at ng semento. Yung truck? Sinaksak ko sa extension wire? Yung e-bike. Yung truck? Sinarge mo pala. Yung e-bike? Yung truck. Tinarge ko. Basta blank driver, sweet lover. Basta truck driver? Basta e-bike rider. Si Kuya Kajot, galing yan magpa-atras. Ng e-bike? Pag umaatras yan, traffic, no? Yung truck? Ang dami na dyan. Sumagot ka. Yung truck? Yung e-bike. Dami niya, no? May karga dyan sa may pantalan? Yung truck?
Yung e-bike. Lagi yan at checkpoint. Yung truck. Yung e-bike. Ay! Ang galing ni aircon no? Yung truck. Yung e-bike. Ay, naku mga kabisyo, tuloy-tuloy pakikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang memorize yan? Yung truck. Baby!